Pandayan ng Bayan, isa ka proyekto nga sarang makahatag sang kaygayunan sa aton nga mga mangunguma nga makakayukon, makahimo sang kaugalingon nila nga mga tools para sa ilang nga mga kaumahan. Inaton saksiyan sa isa naman ka episode sang Are You Agreeable? Sir, bagambal ka nga Pandayan ng Bayan, anong bot silingon? Well, una sa tanan, no, ang Pandayan means panday, di ba? Panday, oo. We thought ang panday, wood lang. Oo, karbitero. It's also metal also. It's also called Pandayan ng Bayan. It's a smithery, no? Smithery, no? Blacksmith, blacksmith. That's why may makita mo na may mga anvil kita. Kaya dira mo gina-shape ang mga metal. Yes. Sa anvil. So may arat na siya sang maso, no? Dagko ng mo nga gina-shape, no? Ang Pandayan is, ang essence is, initially, ang government nato no, hatag sila sang mga equipment all over the Philippines, no? Libo na guro ng mga equipment. Power tiller, thresher, traktora, gani, iba nin so no? Namuna mo kita para agriculture. Unfortunately, why isang support group? Okay. This will be the support group, ang Pandayan. So, binaghatag ta sa isa ka sa mga bukid na yung area. Kaya kung magubang ilang equipment, why sila gamit? So, maging white elephant na siya. Hindi naman magagay, ganda na set aside na. Kaya kung dalon nila sa Banwa, mga 15 kilometers, budlay para sa farmer. That's why kada inisya, dalon nato to sa uma. So, dapat ibutang niya sa rural area. No? Rural, gini siya dapat ang ngayon siya sini. Nga rural area. So, with this rural area, there will be a mini industrialization all over the Philippines. Mini. Buti silang gagmay ng mga industry. Gagmay ng industry, no? Kaya imagine if you have, for example, with 10,000 sila o 20,000 sila nga scattered sa bilog ng Pilipinas. Di daw po sila ito may factory, kita nga nagalapta lang galing. Decentralized. Kaya wala naman tayo sa buong capability, kapatindog, yung factory nga dako para maubra sa mga gamit. It's not viable anymore kaya yung transport ko sa alahin sa Manila, dalo mo sa Mindanao. Whereas kung may arita sini, makasugod ang farmer natin ubras ang pinaka-basic. Kasi basic, but silingon, mga binangon, tagad. So may mga welding sila, may mga welding kita sinidiri nga ari-diri. So lang ilang maubra sa ila umahan. For all we know, basta may mga farmer, may mga abilidad man. Maka-create sila sang isa ka bagay. Kaya mo ta farmer nga gusto mag-ubra sa isa ka bagay. Unfortunately, wala sila sang gamit. So this is just the basic start-up ni siya, no? Muna siyang start-up na tawag naton. Kasi nga may actually na aprubahan ng budget, I think 2025 o 2026 nga may ari na sila budget nga nahatag sang Pandayan bilog ng Pilipinas. This will make ang PhilMec na project viable. Kaya kung maguba, immediately si farmer maka-repair sa sang iyang ginawa. Ang gusto sila ang level. Once may ari na sila sini, namon na mo brand ng lain-lain, no? Hindi takbala kung anong iya sa ideya ng farmer. Kay si farmer mismo na kay balo, sir, kung ano nga mga bagay ang needs niya sa iya nga duta. Kay kada duta lain-lain. Kag siya mismo, kapila ko na naginambal, dire sa Bago, way ka na 1 kilometer away, ang tartol lain na ang design. Kaya ang isa ka lugar ya, matigaang. Okay. Sa dire spiyak medyo humok. Humok na. So hindi sa pwede dapat nga the same design sa equipment, dapat may differentiate. So kung dito tayo sa maubra sa lugar nila, sila mismo makaubra sa ilang tatol. Mas kabalo pa na sila. Actually, damo na kami experience sa farmer nga na sugata namon. Yatuluan pa kami nila, sir, dapat ang imo pa namon siya. So it makes sense also kasi siya ang gamit mo. Correct. He is more knowledgeable than us when it comes to that kind of technology. So inisa na tawag natin Pandayan 1 isa. Okay. So si level 1 yun, sir. Hindi sa masugod, level 1. Mga baka 1, basic. Basic yun siya, maubra mo. Lason ini siya, part ni siya, may aratan ni pugon na tawag, no? May blower siya. Diri mo bagahon ang metal. Okay. Pagbaga mo sa metal, palpagon mo siya kung ano gusto mo nga shape. Okay? Okay. So ini sa mga pattern ni siya. Buti ng pattern. Amo ni ubraho naton, pag sabi mo brata bisang thresher. Di ini sa mga pattern usaro naton. May pattern na. May pattern na siya. Okay. So buti sila ko si farmer, dala mo siya sa lansa. May pattern kaya hatag siya, sundo niya na lang. Sundo niya na lang. Okay. Tiyan mo na sa magawa sina inang mga kinasya. Ato na magawa na siya. Ni sa dire nga obra. Ni sa may bender ni siya. Bender. Ari bender? O working table sa bender ni siya. Ni sa roller ni siya. Roller. O. Roller bender ni siya. I-shape mo lang pa bilog. Amo ni usaron mo. Na may mga bender mata sina pero sa mga round bar abe gusto mo i-shape siya. Mga ini sa mga gamit nato na siya. So basically may table, may shop, may gamay ka nga shop sa rural area. Oo. Now, anong advantage niya?
May mga kabataan da. Nga may mga ideya, gusto sila mag-ubra-ubra. So, you're giving people an opportunity to learn something. Kaya ang lecture, nato, puro na lecture. Pagpuli isang farmer, walang bet-bet nila, papel ni sa lilok nila. Pero kung pagpuli nila, may gamit sila nga mo sini. Kung anong i-lecture nato di sa banwa, Actual practice pag-abot nila. nila to, maubra nila. So, other than that, kung may Pandayan ka, you create jobs in the area. Oh. Diba? Sa po yung Pandayan sa common service center, binis siya nabutang. Maabot si Marvel, maubra sa aga. Oo. Pagkapon, may gusto sa ubra, kanto to siya. Ubra siya. Bayad na sa minimal para sa kurente, para sa gamit sa equipment, and so on. So may makreate si farmer sa isa ka equipment. Ano? Dahil mo sabihin mo, like po sa makaubra sa isang rocket stove. Okay. Lutuan. Oo. Kung ano-ano lang, basta kung ano lang madumduman nila. Pwede. Pwede may mo. May mo kay tungod may gamit sa mo. Kompleto na siya. Okay? Sa akin, pag from Pandayan 1, pinaka-basic ni siya. Oo. Mag-graduate kita sa Pandayan 2. Next level na siya. Next level na siya. Butangan na sila natin sa mga machine. Okay. Ni drill press. Of course, drill press ganun, mas kailangan sa Pandayan 1, pambuho. No? Ini mga pipe bender ni siya. Na sumayari ta grinding. Kung ini part ni siya ganun siyang Pandayan 1, no? Pero incorporate na natin sa Pandayan 2. Oo. So, Pandayan 2, may harata dapat plate machine. Kaya, for example, puliya, bearing housing, kung ano na, pwede mo iturnuhon diri. Dili na. Turnuhon mo siya, parang sa shape mo siya. Kung ano gusto mo nga shape. Okay? So, but silingon nga makaubra ka na sa isa ka equipment, kung mayari kasi nga late machine. Actually, hindi late machine, ginubra man lang ni siya mo. Mostly, cast iron ni siya. Okay. Ang lawas sa pwede na siya ubrahon. Actually, maubrata na siya. Masarangan siya obrahon ang inimis mo. Inimis mo, brown mo man. Kinanglanon mo lang ang foundry. Oo. Kaya ini siya ang lawas sa cast iron, laban siyang lawas. Ti may ara kita sa bunga part ni siyang aton Pandayan, 3 na ni siya. Makadto sa 2, makadto na sa 3. But siling ko nga, kung may 3 ka na, daw industry ka na kidya eh. Oo, damo ka na pwede pagin mo obra. Obra ka kidya, muna mo kaya obra. Pwede ka break drum. Break drum sa auto, pwede mo obra. Oo, grabe. Mura mo. But siling ko, that's why ang foundry na siya, natawag na sa mga foundry is mother of all industry. Busilong tanang industry daghalin, sa kasugod. Ang kutsara mo. Anything, imo mga tipara na, ang may molde na sa metal na siya. So, halin na siya sa foundry. So, that's why natawag na siya mother of all industry. Kag ang foundry na, amo na tanan ng sugar mill. Mamagubaan sila sa isa ka part. Foundry nag-ilis sila. So, kung may ari kasi na sa mga rural area, I could just imagine kung may isa kada set up with arita sini. Could just imagine mga farmer nga mga creative sila. Probably na makaobra sa later on sa mga high value ng mga example mga later on mga traktora. So ini siya, tunawan ni siya, melting pot ni siya. Ari na ta sa 3, sir. Pandayan 3 na ni. 3 na siya. Okay. Butsa lingon nga si gobyerno pwede ana ma-purchase. So good anay sa basic sa 1. Dahil kung may mayong dagan, bakla naman ng farmer sa group sini, dason ini na siya. Almost complete na ni siya, almost. Hindi mo sila nga but very basic na ni siya. Oo. Kaya ning late machine isa na siyang pinaka-basic ana. Damo pa ni sa ibang machine. So mga CNC na damo na sa mga bag-o modern na sa mga. Tini isang aluminum brush ni siya. Sa 3, anong ari? Ano siya? Pwede mo tanawon ang aluminum. Ng mga can bala, tin can, ang inutan mga coke bala na. Pwede na sa. So, ang inisang pwede man tunawon ang brush. Ano brush? Ang saway. Saway. Ang mga saway bla, ginahimo na sa busing. Sa mga kwan. Actually sa central, ang ilan ng bearing na tawag nila, saway na siya. Okay. Ang saway against sa metal, mas dali siya maupod. Kung silingon may sa isa ka machine doon, dapat may gina-sacrifice ng isa ka bagay. So pinakabarato i-sacrifice mo is ang saway. Saway. Okay. Kasi replaceable ang saway. So ini siya mga busing na siya, ini siya kwan na siya bearing housing. Nasudlan sang kwan. So kung may aluminum ka, damo ka man maubra. Na bagay. No? So ini siyang gatong sini, carbon coke man. May blower lang siya. Okay, ato sigaan mo carbon coke, amo ng carbon coke na siya. Inang itom lang. Ang itom ni. Tamo man na siya. So ini siya gamay ni siya nga set up sang foundry. Okay. Gamay. Nga cast iron ni siya. Siguro mga 200 kilos per hour, 200 to 200 kilos per hour rin siya. Grabe. But continuous na siya natawag sila. Oo. Continuous. Ang more or less ang ratio sila.
isa ka kilo nga carbon coke, more or less 10 to 12 kilos nga cast iron. Ini cast iron, scrap niya. Mga scrap niya, no? Isa scrap. Yung mga buka niya nga mga mga ano tawag sila, buka sa mga water pump. Amo ni siya. Kalabanan sa atong mga brake drum sa auto. Ang engine block sa ang salakyan. Mga cast iron na sa tanan. Di, bukon mo na sa tunawon. Tunawon naman. Pag gusto ka kung ano gusto mo nga shape. Kung ano kinanglan mo. Kung ano kinanglanon mo. Ma-shape mo siya. Okay. O, kanibla. Kung sini, guba na ni siya ng mga, ang tawag sila, peletizer. Kasi tayo na siya. So, pwede na siya natin ma-repair. Okay. Okay? So, inisa mo na siyang limestone. Ginabutang mo na sa kay para magsaka ang mga higko sa kasayon. Scripon mo siya para limpyo ang gagawa nga metal. Okay. Wala blowholes. Okay? So, the essence, niya mo siya. So, complete na siya nga system natin sa foundry. Gamay ni siya, pero kompleto ni siya. But, pila ka tao mo paubra mo diyo? Kada mo sa pwede may involve. Easy. Sobra ka ni 20. Isa community, ho. Labi mo, bulos-bulos sila, ang mga farmer natin, maubra sila. Kagdamo ina sila maubra. Believe me, I think that's how China started. Rural na sila primero. Ang Chinese lang ako. Siya nag-consolidate sa mga kwan. Sa mga, for example, damo taglaptang ang mga amusine. Dason, may kilanglanon, isa ka factory, isa ka item. Pwede natin i-farm out. So, i-consolidate natin. Kag-ibaligya. That is one. With the late machine, yung pakaubra ka na sang pins and busing na tawag na sa central. Ang kadina bala sang central. No? May busing na sa kag may pin na siya. Amo na pero may kakaguba. Gina-replace na siya. So, pwede na nila. Pwede ka nakaubra sinaktori sa gamay nga late machine. But that's already too sophisticated, no? I would rather that the farmers develop their own equipment para sa ilang nga gamit. Like for example, we focus more on the rice mill. Okay. Ang rice mill, damo na sa part eh. May blower siya. May mga huli man siya, and so on. So, maubra mo niya. So, fabricated man lang niya actually. Kung paano mo, masarangan na ni ubrahon sa farmer. Ang rice tracer, hapos-hapos kay ubrahon. Pwede na maubra. Pwede na maubra. So, baklon mo, ini na lang. Okay. So, ini siya puliya, kasayon na siya. So, maubra mo na sa di. No? Grabe. Ini siya tanan, ini isa-isa niya. So, gin-empower mo si farmer, kumbaga. Correct, So, ini siya bumani. Ini welding na ni siya, Lansa na siya ng cut, o flat bar na siya ng cut. Pwede ka nakaubra power tiller. Ini puliya man ni siya, Ini bearing housing ni siya, kasayon man ni siya. Sir, if ever si farmer, medyo kulang-kulang ihibalo, training mo ka mo. Yeah. That's why kung may Pandayan, part na nga mo ng offer is training. Mametamorphose na sila from Pandayan 1. Dason, matraining sila further. Pandayan 2, Pandayan 3, and so on, 4, 5. So on. No? Hindi na namin nila pagpabayaan. We're not going to let them work alone. We're going to have some support for them. No? We just don't sell things, then leave them alone. No. We have this lifetime service warranty, we call it. And lifetime, we serve them almost perpetually. Okay. So we don't want this project to go down. That's one of the reasons that we want to engage with the farmers. So before they engage with this technology, they have to be trained. But basic ang training. And farmers had already an existing skill sila. Correct. So pwede sila kaubra lutuan and so on. Then at the end of the day, they could only even make tractors. Pwede na nila maubra. Eventually, Yeah, of course. pagkanto dira. Kalawab lamang, look at the design. Oo, no? Ritan galing sa basic, All welding, construction na niya, welding na niya. Welding lang gini siya. Kag-hydraulics na siya. This could also be learn, no? So, dabo ni sa part nga pwede i-localize. So, farmer could design a tractor suitable for his needs. Depende sa iya yung kinanglanon. So, Sir, may natagaan na ka mga community sa mga I Pandayan. think we give here around 7, no? The first community that kintagaan namon is ang sa Talisay? sa Kabakalan. Kabakalan. Sa Sipisyo, sa Tagukon. Okay. Sa isa to ka po. Sa una may pagkanto ko to kay Arnel Clalago lugar. Guba gyud balaya. Believe me pikado gyud. Way man ta sila ginaano ko siya no. But pagsugod namon sa iya sang Pandayan, nakabaligya na sa sang Ubras Labinangon, kabaligya sa Oriental. Do ginatos na nabaligya na ang mga gamit. That started there
Of course, in support gid sa Central Philippine State University through Nonoy Moraca, no. Taga tubig and so. Subong niya makadto katumiya, gwapo na balaya, mintado. So I think ang ilang grupo nila sila gusto manugid. Pero may mga 3 million na sila nga kwarta subong. Wow. Kailang intra na sila sa trading mo. You say kung you start isa ka bagay, nag-abre ang Opportunities. opportunity. Kung sila ang farmer, may makita na sa opportunity later on. Like example, trading na sila. Oo. They trade sa food na, mga vegetable. Nagsugo siya sa basic lang ganyan ka ubra sa iya kinahanglan sir. Pwede na siya kaubra sa kinahanglan siyang iban nga Correct. ka-income siya. Grabe. So it means na like, for example, this is a harvester, no, mini. Okay. Hindi man ni siya tanaw lamang construction lamang. Oo. No? Pusapos isa brown, no? Diba? Mechanical lang sa labanan. May hydraulic na siya nga dutay. Oo. Pusa na siya. Puro siya pwede na sa harvester. So, we will be able to manufacture our own equipment. We don't have to import. But ang importante for me is to start something. Somewhere. That's why we are doing this Pandayan one. It's only basic lang. No? But from there, you don't know, but see, there are farmers, may kwarta man sila, they want to invest also to expand the operation. So with this technology, makaubra ka na even ng shredder. Like this one. Pelletizer. Ming, yung pelletay para sa feeds. Diba? Ulit na mo sa sulod yaw, puro na sa fabricate. Kastayo na ni say. Okay. So gata mo lang sa sang daw unto, no, yung tit. So you run it, you make a pelletizer para sa feeds. So, of course, may mga chopper ka. Of course, shredder. Pwede mamatamat ni sir. Yeah, you could go into a lot of other things. No? So I hope that the government will immediately implement this, no? Not only yung... So we have also sa mga dryers ang mga kakao. Dryers ang, like for example, this one. No? Ari tadi subong. Amo ni mga shredder naton maobra. With the farmer, kung ining shredder naton Ming, the body is cast iron. Okay. So pwede sa kaobra. Sa farmer. Ang iya part, ang iya puliya is cast iron. So the farmer could make this. Siya mismo. She don't have to buy from me. Of course, against my business interest. But so what? No? Well, the point is, we'll give the farmers an opportunity to become also viable. No? This one is dehusker. No? It's going to be used for dehusking coconut. This is locally made. Grabe. See? So we want to share all this technology to the farmers. No? So we harap ni mixer, feed mixer. This one. This is of course stainless na siya, no? But with this talent, they could easily manufacture sa stainless part. Ini siya, mini shredder siya for household. Household ni nga shredder. Household. No? You could even make smaller than this. No? Ini siya, this is one is coconut para grater. Kita ko niya sa merkado, yes, sir. Mabakal gata. Yeah, pero the farmer could make this also. Ini siya forage chopper. No? So, we have sugarcane juicer. And so on. Ini siya dryer siya sa kakao. Okay. Pwede mo siya rice at the same This one time? is all, pwede man. Puro kakao. More or less commodity. So, unlimited. Ang possibilities, unlimited ang possibilities. Yung horizons ang farmers is unlimited in terms of income generation. No? So, look at the thing. It's only very, very basic lang na siya. But it will metamorphose into something big. I'm quite sure, no? Fortunately, we're not able to have the real industrialization in the Philippines. But we cannot catch up now. If we compete with the Koreans, the Japanese, even Vietnam or Thailand, we have no way of competing with it. So we should start somewhere small wherein our farmers needs it. Even us all alone, we have the 120 million people. How many percent ang farmers natin? So they need a lot of equipment, which they themselves could make. You don't have to import. So the money that the government is going to spend in importing, better to put up a small shop for the farmers all over the Philippines. 10,000, 15,000 small pandayans all over the Philippines. And you will see there will be a boom in the industrialization of the Philippines. No? People might think it's a joker ni sa gamay, no? It's a small, but I came from
That's why I'm very passionate about this Pandayan. I started my business in 1972. Pandayan lang yun. More crude than what I'm trying to say here. I have only one welding machine. I don't even have a cutting torch. We cut metals using only mallet and chisel. We cut one half ng mga plancha to make some things. That's how I started. That's why I want this thing to be shared to the farmers. And I know a lot of other farmers are more better than me in fact of creating new things for their own use. No, I hope that the government is listening. No, this might be people. That's a small. But can you imagine if you have 20,000 all over the Philippines? Yeah. Running this one. How many jobs can you create? It's right if you have 20,000, maybe 10 jobs. So 200,000 already. And immediately, you pull out the farmers from poverty level because he'll be earning additional income. Then, of course, at the end of the day, if they create a shredder, or they could make their own organic fertilizer already. Yes. See? They could also grate their own coconut and so on. All the equipment that they need to value add the product that they're producing, it will redound to their advantage. And they will be the biggest beneficiary of this. No? I hope the President is listening to this Pandayan ng Bayan. Actually, the name is Pandayan ng Bayan para sa bagong magsasaka. PBBM. Bagong magsasaka, PBBM. Yeah. See? So I hope, maybe, that's why sometimes now, that's unfortunate, ironic of it is, we Filipinos sometimes we see small things, that you cannot make. But if we go into this, believe me, in 5 years' time, there will be a change of landscape in agriculture industry. No? Especially if the farmers itself produce their own organic fertilizer for their own use. That's around 60% savings already on their part. How could you be wrong? Because, look, we have been using chemical for the past 70 years or even more. Where is the farmer now? Still struggling. Why don't we change just for the better? No? Just experiments, something like that. We change into organic fertilizer production. Believe me, the farmers will be able to have a better life. So, I think the policy of the government should be changed into, instead of increasing production, into how to make the farmers rich. When you say rich, it does not mean monetary. Rich could be, he could send his children to school, he has a decent house, he eats good food every day, and so on. That's already being rich. No? Rich doesn't mean that you have a lot of money. It means only that you will be able to you send your children to school for them to graduate and to have a better life. No? So I think, I don't know, maybe I'm already 80 years old, so we don't know. I hope that's why I'm spending a lot of money in doing this research to share to the farmers. No? It's not all about money naman. I'm not saying that I have a lot of money, but it's more on, I transcended already the value of money. I'm more concerned about how to make other people's life better. Especially the farmers. Especially, of course, our focus is always the farmers. Because they are the most marginal people. And they are very, very productive. Unfortunately, the technology they're using is not conducive to the setting that we have here in the Philippines. Our technology is focused more on the Western technology, which is not adaptable here in our area. We should focus more on our area, how to deal with this. Can you imagine all the rice straw to be burned instead of making organic fertilizer? And you have small carbon footprint by manufacturing equipment right in the area. Diba? Now, if you buy the equipment from Manila, you transport it, carbon footprint, and the one making money are the big manufacturer. Of course, I'm one also of the manufacturer. As a matter of fact, this is against my business interest. No? People later on will not buy my shredder anymore. Because they can make their own. But it's okay. No? Just sharing the manna from heaven. Yes. Sharing the legacy na lang. Legacy.
Pinaagi sa sininga Pandayan ng Bayan, hindi lamang ini proyekto nga ihatag sa mga mangunguma, kundi matagaan sila sang duga nga skills kag ihibalo sa pagpaayo pagid sa ilang mga palangabuhian. Kita liwat next week diri lamang sa Are You Agreeable?